Asa ka pa dong? Sa IKEA. IKEA. Di IKEA. IKEA Singapore. Welcome IKEA in Singapore. Muna mo negosyo sa Singapore. Nami siya. Niyak di man siya makadas Pinas. Ay siya kung naakuli baligya dito kaya dadun. Na. Yang sa amin. Pull out mo ng mirror. Nakapa. Malit na stito na lang sa iyo. Not to the price. Di na mo alis din ang aparador. Ang portahan tayo alis din. Asa na po? Ha? Asa na po? Ang portahan kasaya. Sa? Kaparisan ng sapatos? 59.9 by 2 pieces. Kapalitan dito ka nang mag-on ka ma. Pwede na ka man. Ay, paano mo din mo sa lamesa? alam mag-steamboat kanyak. Kailan mo tuyok ko. Pwede ra kayo na. Mupalit ka. Sige. Bantay Pila dito. na. Pili niya. Pili o ko. Ano na? Pili pa.
Now how is it? I don't know. Kari diri lahi man biglang sama. Alam to